Magandang umaga po. Ordinaryong mga lamok lang daw ang inireklamo ng mga residente sa Maynila at Pasig City ayon sa pagsusuri ng Research Institute for Tropical Medicine. Gayunman, payo pa rin ng Department of Health na panatilihing malinis ang paligid para maiwasang dumami pa ang mga lamok na ito. May news to go si Dano Tingkungko. Namumutik-tik na lamok sa pinggan at maging sa takip na ito ng kaldero. Patunay raw ito na sa loob man o labas ng bahay, ang problema sa lamok, hindi pa rin matepok-tepok. Dito nga sa bahaging ito ng gagalangin sa Tondo, Maynila, isang buwan na raw namemeste ang mga lamok na di raw pangkaraniwan ang laki. Pagka nasa baba kami, pagka mga pagpasa, kaya ko maupo, ang lamok. Kung makakagat siya, talagang masakit, nakakantal. Ay, ang dami po kuya, mga anak ko rin. Ayan kuya, ang dami. Kahit mga dram ng inimbak na tubig, pinamugaran na ng mga patay na lamok. Kaya ang ilan, best friend na raw itong tila tennis racket na pamatay lamok. Lalo na pag lumalabas sa mga lamok tuwing alas 5 ng hapon. Oh yan, ganyan ka na laki. Paano ka na? Tutulog? Paano natutulog pag ganito? Ha? Nakakumot, maski mainit. Tingnan nyo to, ito ba yun? Ayan, malaki yun. Ganyan. Oo, ganyan ka na laki yan, sir. Pag dumapo ako, siyempre yun, sakit ka agad sa, ano, sa balat eh. Siyempre, kinakabang kami, mamaya may dengue na yun. Wala raw sa gabi ang lamok na dengue. Hindi na naman natin sigurado eh. Para makasiguro, nagdala kami ng sample ng lamok sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Ang mga lamok na nakolekta niya ay Culex kinkifasciatus or they are commonly called yung common household mosquitoes. Yung sa risk ng diseases, wala tayo. Pero since kumakagat siya sa tao, nagbibigay siya ng discomfort. Paglilinaw ng RITM, iba ang lamok bahay sa lamok dengue o Aedes aegypti. Sa gabi raw nangangagat ang lamok bahay na madalas tumira sa tubig kanal, habang umagat hapon naman ang lamok dengue na tumitira sa malinis na tubig. Para iwas kagat ng lamok, payo ng DOH magsuot ng long sleeves at gumamit ng mosquito repellent. Kung makagat naman, huwag itong kamutin at kumonsulta sa doktor kung magka-impeksyon o magkasakit. Dano Tingkungko, GMA News.